Pwedeng kainin sa taas ma'am bagong nanukin sa'yo. May step pa nga eh. Tatlo ito eh. 27 step lang yun. Kasi isa. Carmen naman. Vegan, May Carmen. cheese tayo ma'am. Yan ma'am barbecue flavor. Tapos may cheese tayo sa kasal. Sarap yun ma'am. Tsaka wala. Kasama yan eh. Bongo. Ay, hindi yung next sana dyan. Ano yung una mong pinakita? White. Walang ibang kulay niyan? White sana? Ay, light yellow? Light yellow. Village. At dito rin po sa Baguio City. So kami nga po pala ang Tam-awan Cultural Performing Group na nagpo-perform ng iba't ibang sayaw na galing dito sa Cordillera. At ang una ninyong mapapanood ay magagaling sa probinsya ng Mountain Province, isang community dance na tinatawag pong Balambang.
sunod naman po na ipoperform namin ay manggagaling pa rin sa probinsya ng Mountain Province. Isang courtship dance na tinatawag na Arab or commonly known as Boogie Boo. Perform namin ay magkagaling sa probinsya ng Ifugao, ang kanilang community dance na tinatawag na Dinoya. Sunod po na ipoperform namin ay magagaling pa rin sa probinsya ng Ifugao, ang kanilang courtship dance na tinatawag na Pagatlo.
probinsya ng Kalinga, ang kanilang ladies dance na tinatawag na sakpayat, pagkatapos po dyan ay ang kanilang community dance na tinatawag na tadok or tachok. ang kanilang courtship dance na tinatawag na tagpayat sa ligsik.
panonood at salamat sa pagpunta dito sa Tam-awan Village. Kung gusto niyo pong makipag Ipapan. Awanan ito yan si JP na eh. Nalagta na. Uy, sa bahay. Ay, huwag ka nang makyat. Kanina lang. Kayo?